Guys, meron tayong gagawin na chassis guys. Palilinis ko lang nito guys. Tama yung chassis na kailangan masapian namin. Kailangan masapian ko guys. Grinder ko yan guys para lumapat yung isasapin natin ito. Isasapin natin yan siya dito guys. Hanggang dito siguro guys. Ulok na guys, kailangan nabutas na sa ano. Kaya malagyan na siya ng tapal. Nilinis ko na. Kanina, bukol-bukol yan. Grinder ko muna guys. Bago isasapin. Okay guys, no? Isa natin muna yung rebuilding. Sige. Ay, pininis ko muna yung ilalim. Para lapat. Ay, tatanggalin natin. At saka ako linisin. Sabi, wala rin kung magtrabaho ka na walang ano-ano lang. Matibay pa na ulit yan. Ay, oo. Lapat yan. Dahil habang nag-welding ko guys, hawak ko yung cellphone, hawak ko yung camera guys, ako rin mismo na nag-image. Ayan guys.
mamaya guys, ito ginising ko pa yan. Iwiwili ko rin sa dito guys. Yung mga pinaka-hanger na yan. Kailangan guys, huwag yan pagkakawin. Ganyan na yung dati na Dark. Oo, tanda ko rin ito ang pinakadulo. Ewan kasi baka mamaya kung magtataas. Oo. Sakto na to sa kuwet eh. Nalabot mo hawak kami dyan. Ha? Kahoy.
Maga pa yung mata ko guys, namumula pa. Dahil marami na yung ganilong gabi. Sakit talaga. Sakit sa mata. Okay na to guys. Nakapit ko na yung gulong tapos tayo.